kaibigan nyo, ate. Ang lakas na ng tutulo dito sa loob. Ang bilis ng tulo, ang lakas. Ayan, ate, tumutulo na rin yung dito sa ilaw. Ayun, oh. May tulo, ayan. Dalawa siya, dito sa itim, saka sa ilaw mismo. Tumutulo, ayun, oh. Saka dito sa, ayun, may patak. Hi! Hello, hello, hello! Okay, for today's video, ayan mga momshies, darating na po yung mga materialis natin. So, hintayin na lang natin siya kasi sisimulan nang gawin yung aming bubong. Ayan. Excited ka na? Yeah. Okay, so abangan natin at hintayin natin kung ano magiging kalalabasan nitong ating bubong. Ayan, pagbabawagan ng ating bubong. And for that, I would like to say thank you so much to my ates and sa aking mga kaibigan for helping me para dito. Actually, ayoko talaga. Sila lang nag-insist. And gusto ko rin mag-thank you dun sa mga taong sa mga tao talagang agad-agad at walang dalawang sabi na magbibigay ng kanilang tulong. Thank you! Maraming salamat po! Salamat! So, okay. Tingnan natin kung ano magiging itsura ng aming bubong. Let's go! At ayan na nga, dumating na ang mga materyales. Andyan na ang C-bar lines, tubular, at angle bar, at kung ano-ano pa. At maya-maya lamang sisimulan na natin kasi nga bago pa tuluyang dumating ang tag-ulan. Mahirap na baka mamaya imbis na shower lang, maging bonggang falls na talaga ng bonggang-bonggang aming bahay. Na natin mamaya at darating din sila Kuya Michael, Rayson at Koreano na siyang gagawa. At ngayon naman ay sisimulan ng putulin ang ilan sa mga bakal ng gagamitin para magiging kapitan ng tubular at saka ng mga C-bar lines. So gumagawa din kami ng panghahawakan na bakal. Yan, para na sa ganun hindi siya basta-basta bibigay. At habang nagwe-welding sa labas, yan, ginigaba naman yung mga side, yung gilid ng bahay para na sa ganun doon pakakapitin yung mga bakal na iwe-welding nila para mas matibay at bonggang-bongga. Kapit na kapit, ganon. Ayan. At mula dito sa taas makikita ninyo, yan yung kabuuan ng taas. So, ito naman yung ilalim na kisame niya. Ayan. So, yung mula dyan sa mga gilid ay natanggalan nila yung ibang mga bubong. Ayan. So, kailangan medyo bilisan ng kaunti para na sa ganun hindi abutan ng ulan. Ayan. Dito sa taas, nagsisimula na sila magtanggal ng ilan sa mga yero. Para na sa ganun is kuhanan nila yung kung saan kakapit yung mga bakal. Ayan. Yung magiging poste niya, 4 na poste ng bakal na pagkakapitan. Ayan. Yan po si Kuya Michael, ang tatay ni Koreano. Ayan. Siya magiging punong alat. Hi! Hello, hello, hello mga momshies. Nandito kami ngayon sa labas ni Mother. Kasi finally, ginagawa na yung aming bubong. Ayan na siya. Sinisimula na po siyang gawin. Tingnan natin kung kakayanin. Sisilipin natin sila doon sa taas kung ano yung ginagawa nila. Dali. Sana kayanin ko umakyat. Sana kayanin pala ako ng bakal. Kaya ako nito. Ito, isa to sa mga helper natin, si Koreano. Tingnan natin. Ba't nandiyan ka? Mamaya makita mo yung ninong mo. Uy, hindi ako. Ay, wait lang. Diyan ka lang, Mother. Dali. Alalayo mo, baka hindi ako anuhin. Ayun na po sila sa taas. Ayan, so maglalagay na sila ng bracket. Yan, magtungan ng yero. Kasi para na sa gano'n kapag umuulan, hindi na siya magtulo-tulo. Yan. So nandito sila sa likod. Ma! Gusto mo tignan? Akit ka rin?
Akit ka din? Tingnan. Pababa na tayo, baka malaglag pa ako. Mag-akit tayo ng tubig sa taas. Eh, isa pa naming helper si Rayson. At dahil nga gusto ko rin medyo mapabilis yung ating trabaho. Mabigat pala yan. Tumulong na rin ako kasi talagang kulang yung dalawang helper. Pero dahil tight ang budget, ayan, tulong-tulong na rin para pag may time, para sa ganun makabawas din ng mga taba-taba sa katawan. Ayan, ang inyong Ma'am si G, helper na naka-duster. Kaloka. Ah, di ba? Kala mo ha, hindi ko kakayanin yan. Isa pa lang yan ako sa napakaraming bubuhatin natin. Sa mga gusto mag-helper dyan, PM is the key. Yan, ginagawa na yung mga bracket sa likod mula sa taas paakyat dito, pababa dito sa unahan. Yan, ilalagay na ng bracket sa likod para may mga yung skeleton niya. Yan. Yan. Welding na siya ng bongga-bongga. Taray. Yes, senyora. Ano gusto niyo, senyora? Abang-abang lang. Gusto mo na pumasok? Mamaya na kasi ginigiba pa yung bubong natin, ha? Oo. Saan? Ay. Hi, ma'am. Inalis din na tatay nila yung ano, yung kanila. Yung cabinet. Yung mga kasagabal pa dun. Hi, senyora. Kumusta ka naman? Ganda naman ni senyora. Yan, this time, si Ma'am si Jolly naman daw ang magkakamera kasi wala daw siyang ginagawa. Ayan, gusto niya raw ako matulungan. Sabi ko, sige, kuha naman na lang tayo ng video para maisama natin sa ating mga vlog. So, ayun na nga, dahil nga talagang kulang kami sa helper, yung isang helper ay nasa taas, siya ay nakaabang. Kami naman dalawa rito ni Rayson lang siya mag-aabot mula kay Kuya Michael. Yan. Oh, helper. Hala! Hala yung halaman ko! Ganito pala, ganito pala talaga kahirap magpagawa ng bahay. Akala ko simple lang kapag may mga tauhan ka na, may mga materialis ka na. Haggard. Ayan, unti-unti na ilalagay yung mga ano niya, yung mga bracket niya. Yan yung CPAR lanes. So, unti na lang, tapos yung yero na. Yan kisame. Yes. Thank you, Lord. Thank you, mga ates. It's DJ.